Hello guys, good morning! Today is, anong date ngayon? December 7. And then, maulan siya since last night. Oh, maulan. Hindi nyo makikita pero maulan siya since last night guys. Tapos, kami lang dalawa ni Junior. Nahatid ko na si Francine sa kindergarten kasi nag-start na, open na ulit yung kindergarten nila. And then, so ayun. Then, ako lang dito sa bahay at si Junior. Wala din si Frank, umalis na. And then, mga bata, umalis na din. Si Frank yung pinakauna umalis kasi malayo yun siya. And then, ayun. Andito si Francis, oh. Hala, nakalimutan ko pala tumidyasan. Hala, nakitaan dyan niya akong phone, oh. Ilalagay ko to na siya dito, guys. Ano to namin ba? Winter blanket namin. Tapos, hindi na namin ginagamit kasi nag-change nga kami ng blanket. Pero nalabhan ko to siya. Tapos, pinagamit ko sa kanya kasi warm to eh. Winter blanket to. Magwaidong ngayon na kan adong. Ayan na kan adong. Gikaon naman na ni mo akong cellphone dong. Nakitaan. Kaya pala ang tahimik niya dito kasi nakita niya pala yung cellphone ko. Ha? Yang pala ha? Ano ako guys, nag-switch on ako ng, switch on ko, nag-TV ako ng Kika. German TV yan siya, tapos, nag-German sila ba? Nag-switch on ako kasi para slowly ako ng German. Okay, ayun. Kasi sabi nung na aking Filipina friend, trabaho kasi yun siya sa ano guys, sa caregiver kasi yun siya. Iwan ko kung nabanggit ko sa inyo. Tapos sabi niya, matuto daw akong mag-Deutsch kahit konti, basic, or ano, makapagsalita ako para mapapasok niya ako sa pinagtatrabahuan niya. Puhon, maluing Ginoo kung anong ibigay sa atin ng Ginoo. Kung ano yung anong future natin ito. For the time being, mami life muna tayo. Kami lang dalawa ni Francis. Ang ng bahay, ang tahimik kasi 2 weeks yun si Francine dito. And I'm so happy kasi lately nakakapag-upload tayo everyday ng vlog. Even though konti lang ang ating viewer, pero at least nakakapag-upload tayo everyday. And then, thank you again sa mga suki kong tagapagsubaybay. Alam nyo niya kung sino-sino kayo. Maraming salamat. Kahit konti lang tayo. So, ayan. Hiningal ako kasi kanina guys, natutulog pa si Francis guys. Diba sabi ko sa inyo, ang kindergarten dito is very close lang sa amin. So, natutulog pa si Francis. Nagdadalawang isip ako ba na anuhin siya, gisingin, tsaka umuulan siya guys. So, nagmamadali talaga kaming Francine. Kung Francine, come here. Dadaling kita sa kindergarten dadaling kita sa kindergarten, mute ko muna. Dadaling kita sa kindergarten ng madali kasi si baby brother natutulog pa. At ayoko siyang gisingin guys kasi late na to natutulog tong kigul, oh. Ang aming baby, late na natutulog. He's really up for my mobile. Oy, iwan ko lang bakit siya sa mobile. May laruan naman unta dyan. So, ayun. Ayun. Ang gagawin ko today, maglinis ng kwarto ng mga bata. Nilinisin at saka normal routine, guys. Mga toys ni Francine kasi doon nagkasaag-saag ba, nagkakalat. And then, ano nangyari sa mata mo dong? Na-incheck man ka dong. Na-incheck na ni dong. Ano nangyari sa mata mo, babe? Tinulog doon. Ang tagal niyang natulog kagabi. Late na. Sabay kami natulog. Ayan, oh. Ayan, oh. Bo. Na hello. Only mama and Francis here. Kok. Anuhin ko muna to. Nalimutan. Binihisan ko kasi nakalimutan ko lagyan ng medyas. Ng socks. Kukuha muna ako ng socks pero dito lang siya. Naglalagay ako ng ganito guys kasi malamig yung sahig baka. Tapos, ayun, winter kasi. Tapos, yung heater namin, mahina, heater namin minsan, isa lang nag-o-on dito sa sala or either sa kwarto kung kuan. Ayun, at saka hindi lagi naka-on ang heater namin kasi
ano ba yan? Siniswitch off talaga. Ang naka-on lang tagal lagi ay kung yung room namin kasi andun si Francis. And then, yung mga bata, hindi na sila kailangan ng heater kasi warm yung kwarto nila. Kasi lagi sa movement ba? Pag laging may movement, hindi ka giginawin. Hindi, natingala na naman siya sinong kausap ko. Tsaka pag nandito ako sa sala, tsaka ko switch on yung heater dito kasi mahal ang bayad tayo guys. Pag mag-over-exceed tayo sa minimum. Sa maximum pala. Suko dyan siya, oy. Lagot dyan kayo siya guys, oh. Oh, nalagot dyan ka? Naglagot dyan ka? Oh, lagot dyan kayo kuma. Aga biscuit, aga. Lagot jud kayo ko ma. Ay, suko jud kayo ko, oy. Mama will get you a socks, ha? Mama will get you a socks, ha? Dito lang kami sa sala o sa sahig. O, di, gamit na gamit yung blanket na. Buti na lang, hindi ko to tinapon. Gamit na gamit, oh. Oh! Hindi ko to siya tinapon kasi meron pa kaming bedsheets na ganito. Hindi ko kasi tinapon lahat ng bedsheets na kuan. Meron pa to siyang bedsheets, dalawa ata. Tapos ang size, hindi siya magkasya sa bagong bedsheets namin. Kasi ito, nabili namin to sa Primark, guys. Din tapos yung bagong blanket namin sa IKEA, iba-iba yung size. Oh, ang kami. Sapot na hinoon siya, guys. Bum, bum, bum. Bum, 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 bum. Nanonood man kami ng kika dito. So, ang gagawin ko nga ngayon, normal routine ng nanay, loto, maglinis ang bahay, kokok. Ang lakas ng tinog, ang lakas-lakas ng busis ko dito ba. Parang ang mga kapitbahay, guys, parang wala kami kapitbahay dito. Parang walang tao, walang madidinig. So, ayun muna, guys. Mag-ano muna tayo, guys. Magkuri-kuri muna ako, tapos mag-iinit akong dito ng pagkain niya. Meron to siyang pagkain sa ref. Nagluto kasi ako kahapon na, kagabi, ng food niya. Carrots at saka potato yun. Guys, tapos meron akong apple puree doon. Pagkainin ko to muna ng breakfast. Nagdidi to kaya hindi ko muna pinakain kasi kakatapos na niya magdidi. Agoy! Agoy daw. Ang big boy naman kay kadong. Oy, ginoo ko. Ang bigat naman. Bigat. Jug. Na-miss ko si Francine kasi 2 weeks din siya nandito sa bahay ba. Tapos, nakakamiss na. Ganito guys. Lagi yung nakakaano sa akin ba. Si Francine kasi ang very sweet na bata at very ano sa akin. Very langi ba sa akin guys. Ito namang isa, sa papa niya to, lagi naglalangi. Gusto niya. Ito naman dalawa, body to sa dalawa. Oh, papa is not around. Mamaya pa to uwi si papa, oy. Mamaya pa yun makakauwi. So, ayan. Sige na nga, ano na tayo guys, hindi na tayo mag-check ka lagi nito. Okay, maubos yung time natin sa, ano nito. Lami kikumuton guys kay na very ano ba, very taba ching ching. Very taba ching ching man among langga. Suko yun tao siya, masuko siya ako siya layugon. Suko siya layugon. Sus lang ikaayo mong anak sus ginoo ko. Show me what you got. They give that to you? Rain. It's not raining? It's raining still. Come on. It's raining. Come on, we go home. Come. No. Okay. Okay, come on. Put your hood on. Yeah. Ayaw niya mag-ano. Oh, show that. Show show in the video. What is that? No. No, not in the water. Show. Yeah, show in the one. What is that? It's a Puppy? dog. Yeah, there's a dog. Show me. Yeah, there's a Christmas light. Madilim na. Come on, Mama. Come on, we have to go.
Mayroon siyang dalang-dalang ano guys. Oh, yeah, it's in the floor. Come on. Yeah, Kaka. May natanggap siya from St. Nicholas. Mm. Go on faster. Did you say thank you? Yeah. Then good. That is good. Yeah. Pauwi na kami guys. Kapil noon sa unsay dalag Francine. Oh. Is that it? Nicholas. Yeah, Saint Nicholas. Look. What else? Ah, wow. Yeah. That's cute. She's full of glitter in her face. Yeah, maybe they're playing. They were doing art. Oh. Not there, don't eat the chocolate there. Here in the table, please. Okay, that's. €2, you know? It's real €2. Mm-hmm. Mandarin, day. That's why it's heavy. Hindi niya yung number 7 niya, B. Hindi kasi niya na-open today. Oh, here. Open it. Wait, bate. Oh, ang daming. Oh, i-open, oy. Oh my God, what do you got there? Oh, pala. Wait, can I see? But not. Look at apple. Not in the fridge. No, that's a new one. And another candy and daghanag sweets ni mo, oy. Madaot. How many? 1, 2, 3, 4? 4. 5. 4 sweets. Only sweets. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Yeah. Yeah. Which one are you? It's okay, oy. And then milk. Put the clip. Number 7. 7th day. Yeah. Okay. What will you say? What will you say? What's the magic word? Play. No, the other one. What's that a magic word? Thank you. You clean up there. You open already yours, so that's it. Kalat ko din. And Jean, you can see my number 8. There's again a pencil inside. Is a pencil? Yeah, a bleistift. Like the same of that. Inyo naman nagipanan. Oh, why you This already? there. Why you already check that? You can see that. I'm not checking it. You can see it. You didn't touch Kalat, that. guys. Ang kalat. Ah. Hello, guys. Nagluluto tayo. Ano ba yan tawag niya? Yung ground beef ba? Ground beef and pork. Lalagyan ko siya ng carrots. Madaming carrots kasi gusto ng mga bata. And then, green peas. Sorry. So, ayun. Lutuin ko muna siya sa magpanghapunan namin. And I'll be back. So, guys, ayan na siya, guys. Ayan. Very colorful. Antayin ko na lang siya maluto, guys. Kasi parang hindi pa luto yung carrots. Then, rice, bahaw, guys, leftover. Then, bagong luto na rice. Yan lang ang aming dinner. Solved na ang ating dinner.